tardes, mi amigos, mi amigas. This is your teacher, maestro, Teacher John Lies Guerra. Alam natin na ang kalikasan ng isang napakayaman at isang napakahalagang kayamanan ng ating Panginoon para sa ating sangkatauhan. Kaya ito ay dapat na pangalagaan, mahalin at proteksyonan upang sa darating na henerasyon, ito ay magamit ng mga kabataan. Pero paano mapapanatili ang kalinisan at kalusugan sa ating kapaligiran kung tayo mismo ang sumisira nito sa bawat araw na dumaraan? Kaya sa aking ulat ngayon, Hola everyone, buenas tardes. This is me Queenie. And this is Trisha. And Jerry. Hi guys. Welcome to our channel. Ngayon po, ang gagawin namin is mag-construction challenge for a time. Andito kami ngayon sa baybayin. Ayan, nakikita nyo naman. Baybayin. Tayo pupunta doon at itutur ka namin. Itutur kayo namin. So, let's go! Ayan. Andyan si Tito! Tito, say hi. hola! Anong ginagawa mo, Tito? Tierra del Fuego here ay sinusunog yung mga basura upang mapanatiling malinis ang ating kapaligiran kasi naniniwala ako na ang paglilinis ng kapaligiran ay magiging sunis. Ba ni Tito? Ayan everyone. Ay, kuy ba ni Tito? Dito tayo, doon tayo, doon. Ayan yung sunset. Yung sunset. Aha. Yun sila yung nagsisimba doon sa church. Church nila yun sa likod nila. At dito naman tayo pupunta sa... Yun may seawall doon, tsaka dito. Malapit na tong magawa. Kasi gagawin na natin seawall. At saka nga ito nga pala. Hindi namin alam kung saan galing yan, mga tubig na yan. Yan ang mga agos pa nandyan. Ayan o. Kita niyo naman. Makapunta talaga siya. Ayan. Ayan, everyone! Alamig dito kasi napakahangin. Narinig nyo naman ang hangin na napakalakas. At siya, may bata. Interview natin. Hi po! Ano pangalan mo lang? Ha? Junior? Sige. Bye. Yan, pangalan ko niya is Junior. Sige. Sige. Sige na. Ikaw, Jai. Ay! Lapit na niya wala. Oh my gosh. Abutan ko siya. Kailangan ko dito. Sige, kailangan ko Sa subtitle ko lang yan mamaya yung mga sinasabi nilang Bisaya. Oh my gosh! Tra ulit. Let's go! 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 Oh my God! Punta tayo doon, makahanap tayo ng shell. Tara! Tara, hanap tayo ng shell, May. Dito tayo magsimula. Shells. Hanap tayo ng shell. Maraming pero mga maliliit yung ito. Hanap tayo ngayon ng shells. Dito tayo. Ayan, may nakikita ako. Ayan. One. But that's nice. This is my shell that I found earlier. Do you find any shells? Jai! Hinuli siya. Hinuli siya. Got one. Ayun na. Jai!
got one. Paramihan tayo ng makuha na shell. Paramihan kami guys, makuha na shell. Walang mambabasa. Walang mandadamay. Ba't kaya sunod sa akin? Ayan! Hi, Azaraya! Hi, Azaraya! Pwede na? Hindi. Kailangan ganito. Okay. Ang daya mo! So, ayan mga... Kapwa na naman, guys! Kita time-lapse lang natin. Everyone, ito po yung continuation. Galing po kami sa bahay, kumuha ng pala. Tsaka... Mana? Vlog! Ayan everyone. Kala mo po ni Daddy mo nagkakala ko. Stop! Dito kami sa likod kasi napaka-ingay. As in, super. Ayun. Baka. Mabalik tayo. Kasi mag-construction na tayo. Yan na. Tapos na si Daddy. Yan. Let's go! Ready, set. Hola everyone, magandang hapon sa lahat. Dito ako ngayon, gumagawa ko ng construction challenge for 2 days na. So ayun, 2 days. Ayun, mag-doing construction challenge. Magagawa kami ng simento ni Mother. Ayun si Mother.